The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tama ko oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na tayo partner ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Samantala partner, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtugon sa ating mga kababayang labis na naapektuhan ng Bagyong Christine, tulad na lamang ng isang pamilya na may 12 mga bata at 13 matatanda sa Minalabag, Camarines Sur ang sama-samang na-stranded sa bubong ng kanilang bahay sa loob ng 7 araw. Ang kanilang naging sitwasyon, panuorin po natin. Sa baba. Yan na sa yan lang garadan. Yo. Yo. Kada na po nito sa puno. Sa baba. Pwede pa si May photo. Taman pa naman dito. Oo, taka mo yun. Nailit mo. Dito. Oo na. At kaugnay ng pangyayaring yan, nasa kabilang linya ngayon ng telepono, si Richard Ramos. Magandang hapon sa iyo, Richard. Magandang hapon po. Kumusta naman ang buong pamilya nyo ngayon? Medyo okay na po kasi bumaba na rin yung baha. Naka po kami. Nung kasagsagan ng bagyo, gaano kalalim yung baha? Umabot po ng paligid dito sa loob ng bahay namin. Yung bahay sa Okay. Napapansin ko lang, Richard, mukhang doon sa lugar na kinalalagyan ninyo, mukhang walang masyadong maraming bahay. Parang nasa gitna kayo ng palayan? Opo. Palayan po pa ikot sa amin. Okay. Malayo ho ba kayo sa sentro? Medyo malayo po. Okay. Richard, magandang hapon. Magandang hapon po. Apo, Richard, 7 araw kayong na-stranded sa bubong ng bahay ninyo. So, paano nyo ba naitawid itong pagbubuhay nyo, pang araw-araw yung gawain? So, paano ba? Kasi 7 araw masyadong mahaba yan, 1 linggo halos. May dumadaan naman pong bangkang di motor. Doon ho kami nagpapabili ng tubig. Pero nung naubusan ho kami ng
tubig, may parting may mataas po na makakapag-salok pa sa puso. Ano po kami ng tubig sa puso, yung pinakuluan na lang po namin para may mainom. So yun ang alternative na inumin nyo, yung tubig sa poso, pinapakuluan nyo para maging malinis at inumin nyo. Opo, yun po. Okay. So, yung paano, yung pang-araw-araw, syempre, sa isang araw, meron tayong nararamdaman yung sabing, paano yung pagbabawas ninyo? Yun noon, sa kapirasong container, doon na lang ako. Tapos tinatama na lang namin sa baha. Okay, so para makasurvive yon, gano'n na lang yung ginagawa ninyo. So, kumusta yung mga bata? Meron din kayong mga pamangkin na kasama. So, paano ito? Paano yung ano nila? Kasi syempre, iba yung pagiging komportable na nasa loob ng bahay kumpara sa nasa bubong. Yung mga matatanda, doon na lang yung nasa labas pagka naulan. Yung mga bata, doon sa may bubong nung tapading second floor. So meron naman na parte ng bahay sa second floor na merong bubong. Meron naman po. Okay, so paano kayo natutulog? Paano kayo... Siyempre, ilang ba kayong pamilya? Ilang kayong katao sa isang pamilya? 5 pamilya po kami. Pamilya ko, pamilya nung kapatid ko. So nagsisiksikan Tapos, kayo. Isa kong kapatid, Okay. yung pinsan at saka tita ko. So paano kayo, siyempre may mga araw na umuulan, umiinit. So paano, saan kayo sumisilong? Nagsisiksikan kami. Gumawa rin kami ng yung tent gawa sa trapal or rubberized. Mhm. So, dyan ba sa inyo, naabutan na kayo ng mga relief goods? Meron na naman nung yung sa DSWD. Mhm. Gaano kahirap yung sitwasyon nyo, Tay, na ganyan sa baba, lubog pa rin ng tubig sa baha, tapos meron pa kayong mga kasamang mga bata, hindi kayo komportable, wala kayong maayos na masisilungan. Sobrang hirap po Di rin naman maiwasan lumito sa baha. Okay. Kasi minsan naghahanap rin ng pagkain, isda, ganun. Okay. Kaugnay ng sitwasyon nyo yan, Richard, nasa kabilang linya ngayon ng telepono si Ginoong Gerson Alvarez, ang koordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur, para malaman natin kung paano kayo matutulungan at maabutan ng tulong ng Ako Bicol. Gerson, magandang hapon po. Magandang hapon naman po, sir. Opo, kumusta na ang sitwasyon mo dyan, Gerson, sa Camarines Sur, sa Naga? Sa ngayon po, medyo may tubig pa rin yung karamihan na munisipyo dito. Lalong-lalo na ang Naga po, tsaka Milaor, San Fernando, medyo mahaba pa rin yung tubig. Yung dadaanan ng mga sasakyan, medyo may tubig pa. Alam ko yung lugar na yan, Gerson, kasi 1997, ganyan din ang nangyari dyan. Tapos year 2006. Hindi 2006, mga 1998 na ulit-uli yung partner. 99 na ulit-uli. Mga panahon mo yan, partner. Ay, hindi batang-bata pa ako ng partner. Okay, pero naalala mo pa rin. Oo. So, itong mga residente sa Minalabak, Gerson, buong pamilya nangangailangan ng tulong. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List? Ang may tutulong ng Ako Bicol Party List, siyempre po magbibigay ng kaunting ayuda sa kanila, and possible po na ipapasok pa rin natin sila sa AKAP na pwedeng may ma-payout ngayong November. Ayun. Okay. So, ibig sabihin nito, Gerson, dahil nababanggit ni Tatay, 5 pamilya sila na naandyan sa kanilang lugar. So, 5 din na beneficiaryo ang pwede nating maipasok sa AKAP. Opo.
yung 5 din po at kukontakin po na hihingin ko po yung nila, yung lahat ng mga pangalan Okay. na nandoon po. In terms naman sa food pack, ayuda, kayo ba mismo yung dadala dyan sa kanilang lugar? Kasi nababanggit ni tatay na pahirapan pa yung pagpunta sa kanila. Kasi siyempre, kailangan pa partner sumakay ng bangka para lang may dala sa kanila yung relief. Paano yun may tatawid mo, Gerson? Alamin natin po yung barangay nila kung ano pa pong anong barangay dahil yung kasentruhan po medyo nasa tuhod naman po yung tubig and may mga parte pa kasing hindi pwedeng lusungin and syempre po magkano tayo ng bangka kung saan po talaga anong barangay po sila sa Minalaba. Okay, so Gerson, tayo na lang yung magdadala, no? Kasama kayo para na lang, para naman din mahatid natin yung ating tulong sa kanilang pamilya. Opo. Okay. Maraming salamat, Ginoong Gerson Alvarez. Medyo maingay dyan sa kanyang location ngayong oras na ito. So Richard, hintayin mo lamang Richard sapagkat makikipag-ugnayan sa inyo yung aming staff kung paano makakarating sa inyo yung tulong ng Ako Bicol Party List sa lalong madaling panahon. Opo, salamat po. Maraming salamat. Ingat. Malaking tulong po yun. Ingat po kayo dyan sa bubong po ninyo. Opo, salamat po, sir. Okay, sige. Eto naman partner, samantala mula naman sa Gabawan, Daraga Albay, bago pa pumasok ang bagyong Christine, ika-20 partner ng Oktubre, isang lalaki ang naputulan ng daliri sa paa matapos umano itong mataga ng kainuman. Ang panawagan ng kapatid na si Irene Biton, panoorin po natin ito. Ako po si Irene Armenta Biton, taga Gabawan, Daraga, Albay. Ako po ay lumapit sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo para idulog po ang aking kapatid na si Anthony Armenta na mabigyan po ng hustisya ang nangyari pananaga po sa kanyang paa na nagka-result po ng pagkaputol ng hinlalaki po ng kanyang paa. Sobrang sakit daw po ng nararamdaman niya. Humihingi din po siya ng pinansyal na tulong tulad po ng mabilhan po siya ng saklay at gamot po. Ayan partner, so nakakalungkot partner, hindi lang tinaga, naputol pa partner Yung kanyang hinlalaki. Kasama natin ngayon mismo ang biktima na si Anthony Armante at ang kanyang kapatid or si Irene Biton. Armante ba or Armenta? Ayan, si Anthony Armenta kasama ang kanyang kapatid na si Irene. Parehas na rin yung partner. O Armenta. sa Armante, okay na yun. Whatever partner, pero syempre partner, ang pangalan dapat itama. Oo. Magandang hapon po sa inyo. Partner, hinlalaki, hindi liit. Opo, pero partner, nakakano talaga, no? Tanungin natin itong si nanay. Magkapatid po kayo? Opo. Sino po yung panganay sa inyo? Ako po. Opo. So, paano nyo nalaman na itong kapatid mo ay nataga? Makilapit po ng mikropono natin. Pagkatapos po namin pananghalian, sumigaw po yung anak ko na bunso na, Mama, ayunan niya si Tito. Para anyang may tama yung paa kasi nakaano na po siya, yung hindi niya na po mailakad ng maayos yung paa niya. Akala ko po, binibiro lang po ako ng anak ko kasi that time po, magsiselebrate po sana kami kasi birthday ko. Belated happy So, birthday po. belated happy birthday. So, Thank you birthday so mo much, po sir. mismo nung naputulan po ng Opo. daliri ang And kapatid then, mo. Maya-maya po, dumating na nga po siya, nakita ko po talaga yung sumisirit na dugo po sa paa niya. And then talaga po, naputol po siya. Natakot yung naramdaman ko, yung mga anak ko nandun din, nagsisisigaw, bakit daw putol yung paa ni Tito nila. And then, ito pong kapatid ko po, may kasama po siya, yung kapatid po ng suspect, dala po siya sa bahay. And then sinabi po sa akin na kung ano po yung nangyari sa kapatid ko. Yung sabi po ng kapatid niya, tinaga daw po ng suspect, yung kapatid ko po. Okay, so yun yung panahon kung bakit mo nalaman. Opo. Dito ako kay Anthony. Anthony, nung naputulan ka ba ng daliri, lasing na lasing ka, anong nangyari? Bakit dumantong sa pangyayari na nagkaroon na ng tagaan, naputol na yung daliri mo? Ano yung pinagsimulan? Binibiro ko lang po, ma'am, yung kapatid niya na pupunta lang po kami doon sa isa namin na kaibigan para doon naman po kami mag-inom. So nagsimula sa biruan. So ano yung klaseng biro na binitawan mo na hindi ka tanggap-tanggap sa kanya at nauwi sa pagtataga? Wala naman po, ma'am. Yun lang, biniro mo na lilipat kayo doon. Paulit-ulit kasi yung... Ayun, Makilapit. so paulit-ulit ka. So nakulitan. Siguro po. Para kang sirang plaka pala.
Pag nalalasing ka ba, ganun ka kakulit? Di naman po yun masama, di ba? Para nagyaya lang po. O pero kung paulit-ulit na niyayaya mo mga 20 beses na 50, siyempre medyo masakit sa tingin yung partner. Barkada mo ba itong tumaga sa'yo na kainuman mo? Kaibigan po. Kaibigan, gaano ka-close ka, talagang super close kayong magkaibigan? Noon po. Noon. Siyempre ngayon, dahil tinaga ka na, hindi mo na kaibigan. Naalala ko tuloy, partner, yung librong Kaibigan. Mahirap talaga. Oo, kaibigan yun, partner. Oo. Anong pangalan nitong kainuman mong tumaga sa yung at naputol yung daliri mo? Jonathan Abril po. Jonathan Abril. Abril, asan siya ngayon? Nandun po siguro sa kanila. Matanong ko lang, saan ba kayo nagiinuman? Bakit may itak doon sa bahay nila? Sa bahay po nila. Di may itak nga doon sa bahay nila. Ayun, So doon mismo kayo sa bahay nila nagiinuman. Ano, may okasyon ba? Wala naman po. Normal days lang. So ibig sabihin talagang bilang kayo magkainuman ay magkaibigan, nag-iinuman talaga kayo. Okay. Matanong ko lang, nagreklamo na ho ba kayo sa barangay? Nagkaharap na ho ba kayo? Hindi po po. Ate, ikaw? Ako po, nagreklamo po ako sa barangay. Kaso po, hindi po natapos kasi po, nung time na nagrereklamo po ako sa barangay, dumating na po yung mga pulis na tinawagan ko para ma-rescue po yung siya po. Pero nasimulan po yung pagre-record po, So, hindi wala lang po pang harapan na natapos. nangyayari sa barangay? Wala pa po. Ayun. So, itutuloy niyo yung pagrereklamo doon sa barangay? Yung sa barangay po, parang hindi na po kasi naka-record na po siya, Sa sir, pulis sa na. pulis na po. Ayun. Okay. Yun po yung pinaka-important. Matanong ko, Jonathan, ikaw ba may pamilya, may anak? Wala po. Soltero. Binata? Okay, binata. So, nanay, ate, ano ngayon ang gusto ninyong mangyari? Sa akin po, sir, unang-una po, syempre hostisya sa kapatid ko dahil habang nasasaktan po siya, bilang kapatid nasasaktan po ako. Saka nawalan siya ng hinlalaki. Opo, yun ang po natira yung- na lang sa kanya hinliliit. Totoo. Hindi po, sir. Hindi, sa kamay yun, partner. yung paa po na naputol sa kanya is hindi na po maibabalik pa kailan Ayun. pa man. Yun po yung sakit na nararamdaman ko. Ilang daliri na putol? Isa lang? Isa lang naman po, sir. So, paano ka maglakad? Apektado ba? Hahawak po siya sa akin, pumasok po dito, tinulungan po siya. Dahil fresh pa Opo, yung baka sugat. naman maghilom po yan soon. Okay. Matanong ko lang, gusto ko lang talagang himay-himayin kasi bakit umantong sabi mo, nakulitan sa'yo. Pero paano? Diretso siya kumuha ng itak, Pumasok po siya sa bahay nila. tapos nakita mong may hawak ng itak. Oo. Tapos diniretso talaga tinaga yung paa mo. Opo. Bakit sa paa ka tinaga? Kasi nga niyayaya, nalilipat So, pa. bigla Para lang wag talaga. Na maglakad siguro. Bigla Ang lang naisipan talaga. Siguro, nung para wag nang makapunta pa sa Ang ibang kulit mo. inuman, Eto, malakad. pa! Ayun. So, hindi na kayo nakapaglakad. So, pero ngayon, Asa na yung naputol na hinlalaki? Hindi na po na. Hindi nakuha. wala doon sa lugar ng pinangyarihan. Kinana yun ng aso. Kinain ng aso. Oh my God. So, gaano ka hirap or ano yung pakiramdam mo ngayon na dahil lang sa kakulitan or nakulitan lang sa'yo, dahil sa pag-iinuman ninyo, nauwi sa pagkawala ng yung daliri? Siyempre po, masakit po. Hindi pa po ako makatrabaho. So hindi ka na makikipag-inuman uli. Hindi na po siguro. Nakausap mo na rin ba siya? After nung nangyari, nagkaharap na ba kayo? Hindi pa talaga. So pag nakita mo siya, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Okay. Pilit nating sinusubukan kunan ng pahayag, partner, si Jonathan Abril, yung nanaga ng hinlalaki tumaga dito kay Anthony. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin tayo nakakatanggap ng anumang sagot mula sa kanilang panig. Pero tanungin ko pa rin, partner, kung ano yung decision nila, no? Sa nangyari ito sa iyo, Anthony, ano yung decision mo ngayon at anong yung gusto mong mangyari dito kay Abril, Mr. Yung Abril? panagutan niyo po itong ginawa niya sa akin, ma'am. Panagutan. Ikaw po, ate, anong gusto mong sabihin sa kanya? Sa akin po is yung magpakatotoo po siya. Harapin niya po kung ano yung ginawa niya po. Tapos, siyempre po, yung mapagbigyan po ng hustisya yung kapatid ko po. Halimbawa, humingi po sa inyo ng kapatawaran, mapapatawad niyo po ba or desidido po kayo talagang magsampa ng kaso? Opo. Kasi po, hindi niya na po, hindi po kayang bayaran ng pera yung sakit na nararamdaman ng kapatid ko po. Okay. So, hindi po kayo tatanggap na anumang tulong mula po sa kanila? Nakatanggap naman po kasi nung the time na sa hospital po siya, kapatid niya po yung may dala and then nung naristahan po siya ng doktor ng mga medicine,
yung kapatid niya po ang bumili po. Ayun, yung kapatid. Opo. Pero ang gusto niyo po itong si Abril Si Jonathan. ay Si Jonathan Abril ay talagang harapin niya kung ano yung ginawa Opo. niya. Yung magpakatotoo lang po siya na harapin kung ano po talaga yung ginawa niya po. Opo. Eto nanay, ano, makinig po kayo, nasa kabilang linya ngayon ng telepono, si Kapitana Imelda Mildred. Wala si Kapitana. Wala na. Okay, sige. Oh, sige. So, Diretso na tayo, diretso na partner, tayo. kay General. Dito na tayo kasi partner, kung sabi nila hindi na sila desidido na magharap-harap sa barangay, desidido na silang magkaso. At para sa maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng telepono, si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Regional Office 5. Magandang hapon po sa inyo. RD. Ma'am Donna, good afternoon po sa atin sa lahat ng nakikinig sa atin ngayong hapon. Opo, si Ma'am Donna po, RD, siya po yung kausap nyo off air, pero kami po ni Joshua ang inyo pong kausap. RD, magandang hapon. Ay, Sir Josh, magandang hapon lang po. Opo, magandang hapon, Ardi. Ayan. Okay. Ardi, sa ganitong pangyayari, ito kakaiba, pinutulan ng daliri na hinlalaki sa paa. Ano po ang maaring isampang kaso nitong biktima laban doon sa kaibigan niyang suspect na habang sila'y nagiinuman, pinutulan siya ng hinlalaki? Kung po yan, sir, depende po sa pag-appreciate ng ang piskal kung pumasok ng dahil gumamit po, sir, ng deadly weapon. Itak, opo. Itak. Deadly weapon po ang may tuturing yan. Kung hindi yan papasok sa frustrated homicide, sa physical injury po yan, sir. Physical papasok. injury. Pero ang alam ko po, sir, na-file na po ata ng case yan sa hindi po ba yan, sir, yung sa Daraga, sir? Sa Daraga po, opo. Sa Daraga, dahil yung minor yung Iba po, iba. Iba po yon. Iba po, sir. Iba po yun, opo. Kung hindi pa na i-file sa korte, kung wala nang balak mag-file ng kaso sa korte yung biktima, pwede na pong ayusin nila yan sa level nila sa barangay po, sir. Opo. Pero desidido na po, Ardi, itong pamilya ng biktima na sampahan ng kaso itong suspect. Tama po yan, Sir Diyos. Magpunta na lang po sila sa police station Sa Daraga. magbigay ng affidavit para ma-file po yung kaso na gusto nilang isapa RD. sa suspect po, sir. Opo, RD, ano lang po yung, para po sa kalaman nila, ano po yung mga kailangan na dokumento para po ay tuluyan na makapagsampa po sila ng kaso laban po dito sa suspect? Yung medical certificate po, yung affidavit po, doon na yung gagawin sa police station, ma'am. Okay, with that po, RD, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Thank you, ma'am. Mabuhay po sa Tabang, ora mismo po. Ayun. Okay. So, Ma'am Irene, napakinggan niyo po si RD. Kailangan lang po ninyong tulungan itong kapatid niyo na lahat ng dokumento, yung medical certificate at syempre yung affidavit po niya para po ay makapagsampa ng kaso po kayo laban dito sa suspect. Opo. At sagot po ng programa ang saklay na kailangan ng kapatid mo. Sasamahan ka ng aming team mamaya para ibili ng saklay. Thank you very much, sir, ma'am. Anong klaseng saklay ang gusto mo, Brad? Yung gawa sa kahoy, gawa sa bakal, ano? Gawa Kahit ano sa po. plastic. Basta Basta magagamit saklay. mo. Basta saklay. Siyempre, Plastic pipiliin na lang po, natin, ma'am. partner, yung matibay. Tama, partner. Okay. So, hanggat hindi pa humihilom yung sugat mo, kakailanganin mo talaga ng saklay. Ano? So, huwag kang mag-alala, alalayan ka So, namin. magsilbing aral din ito sa'yo. Bagamat ikaw yung biktima, bibilinan na rin kita at sasabihan na kita na sa susunod, Siniko na ng ate. sa susunod, pag nagiinom, yung tama lang, wala nang kulitan. Drink moderately. Walang May kulitan. gusto kang sabihin sa kanya. Hindi din po ako nagkukulang na magsabi sa kanya bilang ate na yung inom tama Kasi lang. pag nakainom kayo, lasing kayo, yung ganyan na paulit-ulit, medyo masakit na yan sa kwan. Oo. Pero ito talagang kapatid mo ate, pag nalalasing, makulit talaga. Aminado po ako kasi ako naman po is nagpapakatoto. Makulit din naman po Opo. talaga yung kapatid ko. So, iinom ka pa ba? Kasi noon, Makikipag-inuman ka pa kaya ba ng kung nasabi ang sobra? partner noon, may kainuman ako na kumari ko, sobrang kulit. Ibang kulit naman yun, partner. Paulit-ulit. Ikaw Oo. talaga, lagi mong sinisingit ang mga mo, partner. Hindi nga, base Pero kasi wala sa naman ekspresya. napuputol. Walang naputol. Walang naputol. Walang naputol. Wala. Dire-diretso. Eto mga kakasun sa pagbabalik ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo, balikan ko muna, no? So, ayun na. Bibilan Bibili na kayo saklay. namin ng saklay. Siyempre, aalalayan po namin kayo na makapagsampa po kayo ng kaso.
Ano po yung masasabi niyo, ate? Ako po, nais ko pong magpasalamat. Taus-pusong pasasalamat sa inyong programa. Tapos, Yung ikaw naman, Anthony. Salamat mo po. Okay. Ayan, very ano lang talaga siya, soft-spoken. Sa at- pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang sa Daraga Albay pinagsasaksak ng isang binatilyo. Ang buong pangyayari abangan. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan ng bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
the resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Mula naman sa barangay Kiwalo, Daraga, Albay, isang ginang ang walang awang pinagsasaksak umano ng isang binatilyong bata na basta lamang pumasok sa kanilang pamamahay. Sa kasalukuyan, nagpapagaling ngayon si Vivienne Botilo, 44 na taong gulang. At kasama natin ngayon ang kanyang kinakasama na si Victorino Sakay. Victor, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po, sir. Kumusta ngayon ang kalagayan ni Vivian? Medyo okay naman po, sir, sa ospital na ngayon. Bukas po, baka makatabas na kami po. Saan ba yung tama niya? Ang tama po niya sa leeg po, dito po sa may leeg. Ano yung ginamit? Sa ngayon po, hindi ko po alam kung ano pong ginamit po nung suspect. Tapos ito po mga pagsaksak po. Isa lang, sa braso po, sa braso, hindi lang po isa, sa braso, sa leeg. Tapos dito po may ano pa, para pong sinuntok siya na ano po. Hindi Kailan pa ba ito ma-identify nangyari? na. Noong October 26, 4:45 a.m. po ng umaga. Okay. Kilala nyo itong suspect? Kapitbahay lang po namin siya. Matagal na bang may away dyan sa magkapitbahay? Wala naman po. So sa tingin mo, ano yung rason? Bakit? Wala po akong sa tingin ko kung ano pong maging rason niya para gawin niya po yun sa asawa ko. Kasi family friend naman po yun na... So close kayo? Close po nung mga anak ng kapatid ko po. Okay. Asan ka ba nung mangyari itong insidente? Nung nangyari po yung insidente po yan, nasa po ako, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Nagtatrabaho po ako doon. Tapos, so, sino yung kasama ng misis mo nung nangyari ito? Yung anak ko po na 4 years old po. 4 na taong gulang? Opo, 4 na taong gulang. Hindi makakapagdepensa? Opo. Magandang hapon sa iyo, Victorino. Magandang hapon rin po, ma'am. Base sa investigasyon, mga ilang saksak bang tinan mo ng asawa mo? Sa ngayon po, hindi ko po alam kung ilang pong saksak kasi hindi ko po nakita yung pangyayari. Hindi mo nakita yung pangyayari. Pero syempre, makikita mo sa katawan kung ikaw mag-estimate yung mga tama ng saksak. Sa inyo... mga nasa 8. So, 8. So, syempre, madami yung 8 Opo. Tapos sa mga braso pa po, ma'am, meron pa po. Tapos meron po siya ditong parang sinuntok, pero hindi po ma-identify kung ano po yung niya dito, kung ano pong ginamit na pang po suntok. So hanggang ngayon, hindi nyo alam, hindi ma-determine kung anong klase ng patalim ang ginamit. Opo. Okay, so sa ngayon, may balita kayo kung nasaan itong suspect? Sa ngayon po, sa alam ko po, nasa DSWD po siya ngayon. Okay, kasi minor. Opo. So, nakausap lang ba ninyo yung mga magulang nitong bata? Hindi po. Hindi po sila na pumupunta sa bahay na para makipag-usap po. Wala po. Nababanggit mo na family friend ninyo itong suspect. Opo. So, anong pagkakakilala mo dito sa batang ito? Ito ba ay talagang may kakayahan gumawa ng ganitong bagay? Siyempre, ginawa na sa asawa nyo, no? Pero bago pa man nangyari yon, ano yung pagkakakilala nyo sa batang ito? Sa pagkakilala ko po, medyo naman po siya. Okay lang kasi nandun siya palagi. Sa hindi ko po alam kung bakit niya po yung ginawa sa asawa ko. Pero wala po akong kung bakit niya po yung ginawa. Okay. Hindi normal sa isang bata ang
manaksak, Opo. gumawa ng mga ganitong pangyayari. Eto bang batang ito ay nagiinom na ng alak, may bisyo? Meron po, may inom po siya ng alak. Aside ng alak, ano pa yung bisyong alak? Wala po akong alam. Nakikita ko lang po siya, nagiinom po Okay, sila. ng nung mga ginawa kaibigan. ito sa asawa nyo, sa pagkakaalam nyo ba, nakainom itong bata? Base po sa kwento, nakainom daw po. Nakainom? Opo. Okay. So, sabi mo kanina, hindi mo alam yung rason bakit ginawa Opo. ito sa asawa nyo. So, Opo. wala kang natatandaan, Wala po, nagalit wala. sa inyo? Wala po. Okay. Wala po, ma'am. Okay. Para sa agarang pagtugon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Good afternoon, Sir Josh and Ma'am Remy. Good afternoon po. Opo, napakinggan nyo, Ma'am LB, itong hinaing ni Mister, yung kinakasama nitong sinaksak. Ang problema po nila ay hospital bill para po sa gamutan sa kanilang ospital. Ano po ba ang maitutulong ng Ako Bicol Party List dito, Ma'am LB? Yes po, Sir Josh. Once po na may bill na yung pasyente, dalhin na po sa amin sa Malasakit Center. Rest assured po, zero balance sila. May bill Wala na ba? silang babayaran. Okay, so wala pang May bill na ba sila? Wala pa naman po silang bill kasi sinay ko po sila kanina sa data. Wala pa namang bill yung pasyente. Pag may bill na po, dali lang po ng Malasakit Center, table 4, nandun lang po ako. Kung wala man po ako, nandun yung aking staff. Okay, O sa assessment area, alam na po ng social worker kung anong gagawin. Okay. Wala po silang babayaran, zero balance sila. Ayun, so zero balance, wala kayong babayaran sa hospital bills. Ano pa ang iyong pinoproblema ngayon, Victorino? Yung sa mga ano po, yung sa pagbili po ng gamot sa reseta po, tulad po ng mga reseta. Okay. Sa In terms pang-araw-araw. naman, Miss LB, sa reseta na binibigay ng doktor, matutulungan din po Dalhin ba po ng natin? pharmacy, Miss Remy. Yung gamot po na reseta, dalhin po sa pharmacy. Sabihin po, recharge ako Bicol Might. Ayun, Okay. tatay. Idalhin lang sa pharmacy ng ospital, sabihin, i-charge ako Bicol Mait. Okay. So Okay po. maliwanag po yun sa inyo, tatay. Maliwanag po. Maraming salamat po, Ma'am LB. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Yes po, good afternoon and thank you so much po. Ingat po tayong lahat. Opo. Sir, anong po masasabi nyo? Maraming salamat po sa Ako Bicol at sa Tabang Ora mismo ni Kong Saldi ko po. Maraming salamat po. Ayun. Magandang so, syempre hapon. po, tatay, hindi po kayo nakakapagtrabaho. Hindi po sa ngayon po. Ano po yung trabaho nyo, tay? Ako po bilang isang checker po sa site, sa company site po. O, si checker. So, hindi po kayo nakakapagtrabaho Hindi po. kayo Dahil po yung bantay. nagbantay po sa asawa ko po. Okay. Ilan po yung anak nyo, tay? Isa lang po. So, hindi pa naman nag-aaral? Daycare po siya ngayon. Daycare, opo. So, ang pinoproblema nyo ngayon, yung pang araw-araw. Opo. Dahil wala po kayong trabaho. Eto, tay, tanggapin nyo din po itong cash assistance mula po sa aming Maraming salamat programa. po sa programa pong Tabang Ora mismo sa Ako Bicol. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Ayun. Alright. Eto, partner. Ilang araw na lang, partner? Masaya pa rin, partner. 57 days na lang. Pasko na! Masaya ka, partner. Oo. Ayan. Lagi naman ako masaya. Dapat lang, partner. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap.
Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Mga kaibigan, hanggang bukas ka, partner. Kasama ka pa rin, partner. Negative partner, sama-sama niyong aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at maraming salamat po sa inyong lahat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.